Hello mga ka-What Ifs! This is my first episode of What Ifs. By the way, I am Kevin. I'm a science content creator on Facebook during weekdays, but I am your friendly kakwentuhan during weekends. So since this podcast is new, gusto ko lang muna malaman nyo kung ano maaari natin pag-usapan in this What If podcast. Pwede nyo i-share ang stories ng What If regarding career, love, friendships, and even sex, and in life in general na din. And ano ba ang kaibahan ng What If sa ibang podcast? First, I will read your letters but I won't judge you dahil pare-pares naman tayong rumupok in one point. Marupok sometimes means vulnerable. What I will do is to weigh in between two possible decisions or reasons sa what if mo. For example, kung ang what if mo ay what if kung friend lang pala ang tingin niya sa akin. So it suggests two possible actions. One is to confess your feelings and the other one is to suppress your feelings. Then, tsaka natin babalansehin kung ano sa tingin mo ang kaya mong gawin or uungkatin natin kung ano bang possible reasons bakit siya mahirap gawin. So, I will not dictate kung anong dapat mong gawin since ikaw yan eh. Ikaw ang nakakaalam ng nararamdaman mo. And at the same time, I'm just same as you, a typical person na napapagod sa work, umaasa sa mga wrong signals, yes, at nasasaktan sa mga family issues. Minsan kasi sa sobrang eager natin to get something, nakakalimutan natin na may choices tayo. Yes, may choice tayo. And there are reasons behind our choices. Hindi lang natin ina-acknowledge yung iba kasi mahirap gawin. Mas madaling umasa or mas madaling magstay sa work kaya di ka makalis. Ayan mga ka-What If, let's have a quick short break to greet our audience. Gusto kong i-mention yung mga what ifs ng ating mga netizens sa Facebook na sumagot ng tanong natin. Sabi ng workmate ko dati na si Kimi, what if di daw siya umalis ng Manila? Basically related sa careers ang what ifs nila. Another friend of mine sabi niya, what if she pursued her dream course? Ayan. And ito, I hope since nakapag-start na ako ng sarili kong podcast, I hope magkaroon ka na rin ng lakas ng loob, Zilmar. Kasi sabi niya, gusto niya din daw mag-host ng podcast. Gusto mo ba ng collab? Yeah, let's talk. This next what if naman ay timely and relevant. What if I'm not careful on social media? Mababash ba ako? Ayan, from Anbesi ko yan. May pinagdadaanan ata. Maybe later on our next episodes, mag-guest kita para pag-usapan pa natin yan. And lastly, from a friend named Jelmark, what if hindi siya sumuko? Well, this is another interesting what if. Maybe you can join us on our next episodes. Yan. Gusto mo bang mabasa ang what if mo? Just message our official Facebook page, What Ifs, or mag-comment lang sa aming weekly post. Welcome back sa ating weekly podcast, What Ifs with Kevin. Ayan na, dahil ito ang aking first episode, ako muna ang magbibigay ng what if for the day. To give you lang example, so you can send your letters for the next episodes. Ang ating what if for the day ay, what if we are honest on our intentions? Yan, so before tayo dun sa mga topic na hindi makakahinga sa sobrang hirap lunukin, ito muna, if I'm honest on my intention of this podcast, I will tell you that I want it to become an inspiration for someone. Akala nila, wala silang choice. In fact, there is. Ayan. And speaking of inspiration, gusto ko lang din mag-thank you sa mga established podcasters na nasa Spotify na literally kong pinakikinggan during naliligo ako or even before bedtime. It really opened up my mind and keeping me sane sometimes sa nakakapagod na mundo. Char. Ito, gusto ko rin pasalamatan yung nag-push talaga sa akin. Una, TikTok lang daw, sabi niya. And then next, podcast daw. So, I don't know, at some point, di ko in-expect na kaya ko. Not until sinadjust niya. Kaya nandito ako now. Stop rooting for us, hindi yun available. Na friendzone na ako, okay? Ayan, tama na. Going back to being honest on our intentions, let's relate it to bakit maraming na-friendzone. Yes, aside from, in fact, na maraming palaasa. Hindi ako sama dyan. Meron din kasing hindi klaro magbigay ng intention. Ayan, guess nyo na yun kung paano. Huwag nyo nang ipa-expound sa akin. We had fair share of experience kung paano naguluhan sa mga intentions ng ibang tao.
Yan. So, what if we are honest on our intentions? Pagdating sa dating stage, malamang, wala ang nagpa-friendzone. Pero, isipin nyo yun, kaya naman talaga natin sabihin yung intentions natin, diba? Pero, ito yung mga possible reasons. Bakit? Mahirap sabihin yung true intentions natin. Una, ito, hindi ka sigurado, kaya ang hirap sabihin, ang hirap pagbigay ng kung ano talaga kayo. So, hindi ka sigurado kung ano gusto mo mangyari. Hindi mo alam kung dating stage ka, fubo lang, or friends lang pala hanap mo. Madalas ko ito napapansin sa mga friends and sa akin na rin. Lalo na sa panahon ngayon, marami lang ang gusto ng kausap. And sadly, kahit sila hindi nila alam na friend lang talaga yung kailangan nila. Hindi naman talaga na kailangan ng jowa. Ayan. Baka marami na tamaan. So, ayan, marami tuloy umaasa dahil nakikipag late night talks. Ayan, palitan ng pictures pa. May mga selfie pa. May pa-voice message pa. Kakanta pa yan. Ayan. Tapos may mention ka pa sa mga funny memes. Ayan, sinong hindi mafo-fall, diba? Maybe we can normalize kaying sa mga nakaka-date natin na let's be friends kung hindi mo talaga siya nakikita as your partner as you go along dun sa dating stage nyo. Or sa meeting stage nyo. Ganun. And another reason is takot ka lang makasakit. Ito yung sa tingin mong acceptable compared dun sa una, ha. At some point kasi you will just hope na yung affection ng someone will fade out. And sabi nga ni President Nkov will die a natural death. But it won't. It won't. Katulad din ng Nkov, hindi siya mamamatay naturally. Pero ito kasi yung hindi nagbibigay ng motibo eh. Hindi nagsisimula ng conversations. Yung alam mong ikaw lang talaga yung interesado, kaya mas madali kang makaka-move on dito. Diba? Ayan. Yan ang ating what if for today. What if we are honest or our intentions? Ano kaya masasave natin time dyan and money and effort, diba? Ikaw, kaya mo bang maging honest? And here we are on our sexy time story. Sa mga kasamang bata, you might want to lower down the volume of your device. Dahil we will read a third story na medyo related sa ating what if for today. Ito ay galing sa ating audience. So, anonymous na lang muna siya. So, ito ang kanyang sinend. Fubu ang setup namin. Kaya ko naman for until now na gano'n yung setup namin. Kaso, I know for sure na time will come, lalo na may tendency to attach emotions kapag matagal na nakakausap. Lalo wala naman akong ibang dinidate. What if itigil na namin to? Paano kung mamimiss ko siya? Yan, for sure, one thing, mamimiss mo siya kapag tinigil na yan. Pero, let's try to weigh in. Well, anonymous sender, personally kasi yung ganyang set up na fubu, usually nag-work lang yan kapag you both agree na fubu lang talaga and not to attach any emotions. Iwasan nyo yung ginagawa ng mag-jowa or kahit nga yung ginagawa ng mga magkaibigan lang kasi hindi naman talaga kayo friends, diba? Fubu kayo. Sa aking pananaw kasi magkaiba ang fubu lang at ang friends with benefits. Mas madaling i-handle ang fubu compared to friends with benefits kasi I don't know Kasi friends tell us another story eh. Yung fubu kasi parang on-call lang dapat. Diba? Yung friends with benefits parang mas may chance to connect with him or her emotionally. Kaya mas nagiging complicated. Yan. You can't be a fuck buddy and his or her friend at the same time. You can tell him or her na mabili lang siya. You can just be friends. Yan without benefits to or plain fubu come and go lang. Para di kayo both confused sa setup nyo. Or baka ikaw nga lang yung confused. Aminin. Disclaimer lang po, I'm not promoting sex just because I'm open to topics like FUBU kasi there's no need to promote it naman. And it's our way of life. We are all sexual beings na nakakaramdam ng libog, kate, or init sa katawan. What I'm saying is, ang sex ay part ng ating buhay. We just need to be more wise kung kanino natin ito gagawin. O yan would be more wise. At dahil sa sexy time na ito, gusto ko lang batiin yung family kong napaka-supportive sa podcast na to. Baka magulat lang kayo how open-minded I am pagdating sa mga ganitong topic. I am 27 and I had a fair share of experience na rin. Alam nyo na. And sa mga friends na patuloy nagme-message ng support and interest for future collaborations, thank you. Makakasama ko din kayo soon. Ayan.
Isa na nga ang The Cat Room. Hanapin nyo yan sa Instagram. Yan. It's a live program for support for local showbiz industry natin. So, watch out. Baka collab natin soon si The Cat Room. For our next episode, what if magkaroon tayo ng guest co-host? If you want to be my co-host, just drop a DM on my Facebook account, Kevin Atienza. Yan, gusto nyo ba yun? And for our next episode, what if magpag-usapan naman natin ang inyong mga what ifs regarding your careers? And if you want your what if story to be discussed on our podcast, just visit our Facebook page. Just type WHATIFS and message us your letters. For our next episode next week, meron tayong guest na share din ng kanyang what if stories. So stay tuned. And before we go, gusto ko lang pasalamatan ng Anchor Podcast by Spotify, mga friends na nag-share ng aking Facebook page, What If, and sa mga nakikinig ngayong araw, I hope linawin nyo na yung mga intentions nyo sa mga kadate or nakakasama nyo. I'm Kevin, and what if makinig kayo ulit for the next episode.